Sir, medyo nagchachapi ka po. Medyo mainap pa kasi Anyway, pag yung, yung, mga ganitong issues, mga signal issues, hindi naman tayo lagi magiginito. We will not be always uh, having this kind of meeting kasi yan nga, to address to address that kind of issues, hindi hindi tayo ganito usually. So, most probably uh, more on video tutorials yung sa klase natin na both yung yung introduction to computing at saka kayo computer programming more on videos tayo videos assignments and then yung modules nyo downloadable sa MS Teams so you don't have to worry na sir lagi bang merong ganitong webinar lecture hindi not always siguro meron minsan mga 15 minutes lang or ano but not always ganun so you don't have to worry start na tayo Ayan, so kindly type uh, four 4 if you are seeing this uh, slide. Alright. So, online house rules, ano? These are the house rules that you have to follow. Kasi, ang isang reason natin why we have the online house rules, kasi our, our class, yung klase natin, at saka yung eto mga ganitong bagay, ay considered as a classroom. So, yung klase natin or yung GC natin, yung mga yan, GC natin, yung MS Teams natin, yung uh, Aral 2122 natin, yung mga ganitong klase ng meeting, ay considered virtual classrooms. Yung mga ganyang bagay, katulad nung mga ginagawa nyo nung high school kayo or nung dating face-to-face -face pa, meron kayong mga house rules, tama po ba? Kunwari, nung, nung elementary kayo, merong Uh, naglilista, bawal ang noisy, bawal ang tumatayo. Okay? So, yun yung mga house rules natin nung, nung elementary. Ganon din nung high school. Okay? May mga house rules, bawal malayit. Uh, kailangan mag magbigay ng requirement, kailangan magbigay ng mga contribution, mga ganon-ganon. So, those are house rules. Sa atin, katulad nung sinabi ko sa inyo, yung MS Teams, no? MS Teams, yung, yung chat natin, page group natin, at itong mga ganitong web conference no ganito web web chat natin or web meeting are considered your virtual classrooms that's why we are having your online house rules so first to discuss no uh meron tayong rules din sa uh, during webinar or online consultation like this one okay so anong una mong gagawin kailangan uh, naka-dress appropriately ka nakagroom ka appropriately hindi yung nakasando ka hindi yung ama uh, mga kung ano-anong may dumadaan sa likod mga ganong bagay ba parang selfie nagsiselfie si ipopost mo sa Facebook di ba? lalo na sa mga girls uh, magse selfie ka kailangan maayos yung background hindi magulo yung buhok mo ganon din sa online na uh, webinar or online consultation like this one and boys ganon din po kayo no? hindi porket uh, nasa nasa bahay lang kayo and background nyo later on ay uh, magulo no hindi pwedeng ganoon yung mukha niyo dapat hindi rin magulo no hindi kayo nakataka sando sando lang naka t-shirt lang na nakahubad-hubad -hubad. Uh, wag ganoon no so yun yung isa sa mga netiquette na tinatawag natin this is general one question why do we have these house rules this is to train you later on kasi magkakaroon na kayo ng trabaho and uh, hindi lang ito para sa dito, Ay, kailangan, stricto naman si sir, stricto naman yung school, ganyan-ganyan, napakaraming mga kung anek-anek na house rules. Hindi po. Uh, these house rules are designed also to train you later on, pag graduate na kayo, pag magkakaroon na kayo ng trabaho, this is the proper behavior na, na ina-expect ng tao sa inyo. And this is the proper behavior na dapat gawin sa mga uh, work areas and everything, no? So kailangan pag ginatong uh, webinar i-dress appropriately. And then you also you also address your instructor uh, sir madam. Kung hindi kayo sure kung doctor ba siya or professor ba siya, you address sir at saka madam. Lalong-lalo na ngayong college degree na kayo, uh, you don't address your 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 instructor as teacher or chair. Uh, hindi na kasi nasa ibang level na kayo so you have to address your uh, instructors as sir or madam then if you know that doctorate degree yung instructor nyo you can address them sa chat ng doctor pero kung hindi naman appropriate you address them as sir as madam mas maganda talaga to sir at madam Ganon And then if you are also chatting with your classmates You start calling them sir, madam na rin If I were you or you use po and opo Ganon You respect ano And then ito uh, number three Okay So you turn off your microphone when entering the video chat Turn off your microphone Unang-unang gagawin nyo is you turn off your microphone and your webcam Bakit? Unang-una kasi it create, creates feedback ano minsan or na, minsan nakakalito siya may biglang pumasok tapos may maingay no nalilito minsan yung mga ibang tao and then kung ano-ano kasi minsan during eto tanong sa inyo gusto nyo ba na meron kayo nadidinig na mga kung ano-ano bukod sa akin okay syempre hindi so that's why you have to turn off your microphone while entering at saka during nung entire webinar or web course or web consultation no during the meeting kailangan naka-turn off yung microphone nyo unless you will talk Siyempre, i-on mo yon, no? And then, pangalawa, you should also turn off your uh, camera before entering. Kasi, isa rin yun, no? no? Mahirap yung panggulo, no? Pangalawa, bakit pinapatay yung microphone at saka webcam? Um, pangalawang reason is to save data. Kasi yung iba sa inyo ay uh, bumibili ng load para sa mga ganitong bagay, okay? So, to save data patayin mo nyo muna yung camera at saka yung microphone to save speed din also para bumilis lalo patayin nyo yung ano muna yung webcam at saka microphone muna for the meantime kasi hindi naman lagi kailangan no usually yung webcam nyo kasali yan kapag kasama yan pag magsasalita ka tapos kapag uh, picture taking na nung, ano nung attendance kasi may attendance tayo mag attendance tayo mamaya so you have to show your faces later on okay Pangapat, when chatting, use good morning, good afternoon, sir. Ganon. mag -chat, -chat, ka doon sa group chat natin. Mag-greet ka muna. Guys, hindi lang po dito sa ating klase. Okay? Applicable po lahat. Hin pero hindi lahat ha. mayroong design para dito lang sa klase natin. Pero yung mga ganitong bagay, mga ganyang bagay, ay applicable sa mga ibang klase din. Yan, ganyan. Kunwari yan, good morning sir, good morning, ay good, good afternoon sir. Ganon kayo mag-greet lagi, ano, mag-greet kayo lagi sa chat. And then, doon sa last part, sa last part, lalo na pag grupo kayo, Kunari, yung isa kong klase ay grupo yan, marami silang iba't ibang klase, sasabihin mo kung anong course mo, anong section mo. Okay? Doon sa last part, o kunwari, uh, Emmanuel Dangilan, BSIT 1C. Tapos ano yung subject mo doon sa last part? Sasabihin mo, A127, mga ganon isipin nyo, sa dami ng sudyante ng mga teacher, minsan, hindi na nila kayo may identify by name. They will identify you by class. Okay? Or by your ID number. Minsan, may mga ganong klase ng teacher. Lalo ngayon, hirap, hirap pong mag-memorize ang teacher ng names kasi hindi namin kayo nakikita. No? And at sa dami ng sudyante, hindi na namin ma-memorize lahat ng pangalan nyo. Bukod doon, hindi lang kayo yung klase na iniisip ngayon ng teacher. Meron din kaming mga iniisip. Yung mga nakaraan. Ano? Mga nakaraan na nagkaroon ng grade na P. O, ano yung P? O, i-discuss ko sa inyo yun mamaya. Okay, always, uh, ayan, ito. Always indicate your course and your section after your initial chat. O, nga pala, I'll be giving you a copy of this so you, you only have to take note. Kung wala dyan, i-take note nyo. And then, bibigyan ko kayo ng copy ano you don't have to copy this one sa inyong mga notebooks bibigyan ko kayo ng e copy na ito i'll be sending them sa GC later okay but you have to take notes yung mga sinasabi ko na wala dito kailangan i-take notes nyo kasi minsan yun nga yun yung lumalabas sa quiz okay next slide okay uh, ano yung house rules naman natin so that's that's the house rule during webinar or online consultation ito yung dapat yung gagawin natin And then applicable din po yon sa pag-chat-chat, -chat. no? When chatting, ito yung house rules natin, chatting via Facebook Messenger, sa text, or sa MS Teams chat, no? Pwede kayong mag-chat doon sa MS Teams natin. Yung sa MS Teams natin, meron din tayong uh, parang uh, wall doon, may wall tayo doon. Kung mapapansin niyo doon lumalabas yung mga assignment and so on and so forth. Pwede kayong gumawa ng poll doon or I mean gumawa ng uh, chat ako kunwari, may question ka, and then yung mga classmate mo, dun sila magre-reply. Ganyan. And then you can discuss things doon. No, but it's a form of discussion. So, pwede kayong, uh, kunwari, may question si sir, tapos hindi nyo maintindihan. Pwede kayong mag-usap-usap doon sa GC natin. Ay, I mean, sa sa MS Teams natin. Doon kayo mag-usap-usap. Kasi doon, nakakategorize doon. May category doon. ah uh, o, oh, ganoon. Basta, makikita nyo later on doon sa MS Teams nyo. So, yan ang isa sa mga importante meron sa cellphone nyo. No? Sa cellphone nyo or sa computer nyo, yung MS Teams, yung group chat natin. No? Kasi MS Teams is the official uh, uh, LMS ng ating uh, klase. Or ng, ng school. ng school. Okay? So, ano yung, ano yung, ano unang... Uh, house rules natin, use the official GC and MS Teams chat. Ito yung sinasabi ko. Always communicate first using the group chat. Ano? No PMs unless the teacher initiated the chat. So, from now on, <coughs> sorry. So, from now on, wala nang mag-PPM sa akin. Unless it's personal, ano, na, uh, personal na information. Ano? Uh, sir, meron akong COVID. Mga ganun bagay. Uh, sa, i-PM nyo sa akin. Pero when, when it comes to school matters, school matters, subject matters, ano, tungkol sa pag-aaral nyo, tungkol sa school, sa group chat na kayo mag, mag, ano, mag, mag message. Kasi, unang reason kung bakit, meron kayong mga classmates nga na bakat the same ang question no e eh kung lima kayo na mag PPM sa akin na pare-pares ang question di iisa-isahin ko kayong sasagutin no so ang gagawin ko diyan sa GC ako magcha-chat ganoon so you better chat na lang sa GC yun yung isang reason pangalawang reason napakarami ko pong kausap no marami akong kausap sa chat kasi isa po ako sa mga uh, associate director ng distance education sa school eh marami po akong kachat. Ano, hindi lang po 'yon. Meron na akong kachat sa office, meron na akong kachat sa sa department ay sa sa sa, sa organizations ko. Meron na akong kachat sa family, meron na akong kachat doon sa college namin. Ano, ang po akong kausap, no? Marami marami akong kausap sa Facebook. Uh, that's why much better doon kayo mag-chat sa GC natin. Okay, kasi pag nag-backread ako doon, ay eh, sigurado mababasa ko yon. Oops. Okay, next, you can only message the instructor from 8 to 5 p.m. Monday. So, pwede kayong mag-chat sa akin ng, case okay, starting now, from now on, no 8 to 5 lang po, mag-chat sa akin Mondays to Fridays only. <coughs> That's why if you have uh, if you have quizzes, assignments, and whatsoever, it, it, itanong nyo na doon or itanong nyo na from Mondays to Fridays. No? So, kung merong, merong binigay na assignment at merong kayong tanong, itanong nyo agad. Okay? Kasi, uh, yun lang yung time na pwede ko kayong entertain 8 o'clock to 5 p.m. Mondays to Fridays. No? Yung iba, in-entertain ko noon. Na itong nakaraang linggo, kung pansin nyo, in-entertain ko yung Saturday, Sundays na nagka-question. In-entertain ko yung hanggang gabi na nagka-question. Kasi hindi ko pa nailatag sa inyo itong house rules na ito. Pero ngayon, Uh, meron na tayong house rules. So, 8 to 5, dapat malinaw sa inyo yan, ha? 8 to 5, Mondays to so Fridays only. And, if I were you, you also do this thing sa other teachers nyo, no? wag na kayong magme-message sa kanila ng gabi. wag na kayong magme-message sa kanila ng Saturday, Sunday. Kasi ito lang minsan yung mga panahon ng rest nila. Okay? Minsan yung iba, eh, Saturday, Sunday, ginagamit para mag-check ng requirements no napakadami talagang ginagawa din ng instructor so i hope you understand na uh, you give them also their time okay so unless eto katulad ng sinabi ko sa inyo, unless the instructor messages you so you have to uh, reply then no uh, immediately kasi pag nag-text ang teacher sa inyo kahit na this oras ng gabi Sabihin natin, 10 o'clock. No, Nag-message si teacher sa inyo at meron siyang tinatanong. Ibig sabihin, inaasikaso niya kayo. Ganun yon Okay? ah, uh, yon ganun. Basta yun, ganun lang. I hope that you understand this one. And then you also wait for the reply. Mga 24 hours. Kung meron kayong, kunwari, meron kayong question sa group chat, you wait for 24 hours or until your schedule. Okay? Kasi ang daming subjects ano ako kunwari Wednesday yung klase mo ay uh, Wednesday at saka Friday kay Sir Eman kunwari tapos nagchat ka ng Tuesday so antayin mo no, antayin mo yung yung reply hindi yung wag kang magdedemand na sir hello sir tapos mamaya magcha-chat ka na naman sir hello sir mamaya nasa meeting yan okay baka nasa meeting yan okay and next uh, when messaging ayan uh, use good morning sir good afternoon instead of hi hello no so gamitin mo good afternoon sir good good morning sir instead of hi hello or instead of sir or instead of ma'am ganun and then always indicate your course and section after your initial chat for the day okay so sasabihin mo agad yung <coughs> course and section mo sa gc ng uh, uh, computer programming no need ano no need kasi exclusive yung group chat natin ano exclusive yung group chat natin for the group chat of introduction to computing indicate mo kung ano yung code kung uh, a184 ka or a233 indicate mo doon okay indicate mo doon kung sa pangalan mo sir uh, good afternoon sir o kuno good afternoon sir uh, Emmanuel Dangilan a 233. Question ko po is ganito, ganyan, ganyan. Okay, oh, So, ganun, ano? No? So, ulitin ko ha. For intro to computing, gawin nyo yan. But for uh, comp uh, computer programming, no need. Kasi exclusive yung sa atin. And then, ito pa. Uh, ito, next. No chatting of emojis, hearts, or thumbs up. Okay? Huwag kayong mag-chat-chat yung isa-isa yung i-chat-chat. And then, umaangat na yung ano umaangat na yung message ko, hindi na nabasa, hirap na magbasa. Tapos naubusan pa ng load kasi puro emoji yung nakikita or puro heart, no? Huwag ganon. Uh, you, you, better uh, don doon kayo mag thumbs up mismo sa message. Yung message mismo, pwede kayo mag thumbs up doon, pwede kayo mag heart ganyan. Huwag lang yung laughing, ano? Kasi baka baka ng teacher niyo or ng instructor nyo, bakit kayo tumatawa, may nakakatawa ba doon sa chat niya? Mga ganun bagay. Or ganun din sa classmate nyo, bakit tatawanan nyo yung classmate nyo, hindi naman katawa-tawa yung question niya. O ganun. Okay, doon mismo sa message, wag na kayong mag-chat doon sa ay, o oh, wag nyo nang as chat yung smiley or yung mga chatting. Gets nyo ba? O oh, kindly uh, type number 2 if gets nyo yung mga sinasabi ko so far. Okay, so ganoon na lang ano, wag wag na kayong mag-chat ng heart doon na lang mismo sa message. And then ito pa. Use proper spelling of English words or Tagalog words. No, uh, mag mag ano ka mag uh, uh, wait nga lang baka may gusto mag-join. Okay. So please, umpisahin niyo na ngayon mag kasi hindi naman 'yan text. Bakit ito ba ito isang isang reason kung bakit kayo nag-shortcut ng text. Nauso yan kasi noong unang panahon, ang cellphone kasi ay limited ang characters. Limited ang characters kasi ang per text noon may bayad piso. Ngayon, bakit ka pa mag-shortcut ng spelling? Eh, pwede ka naman mag-type ng mahaba sa Facebook, di ba? Ngayon, tapos mag -e, mamaya mag-e-essay. Meron kayong essay writing. Tapos yung iyan mo doon, yung isusulat mo doon Jejemon. O eh di bagsak ka na naman. Wag ganoon. From now on, you start using proper spelling. Yung English word, mapa-English man 'yan, mapa-Tagalog man 'yan. So you use your uh, proper spelling na. No kasi wala naman ng limit eh. And then uh, last but not the least sa uh, ating uh, chatting, you keep away distractions. No lalo na pag nag-aaral ka na, tanggalin mo na yung mga kung anek-anek diyan na mga ka mo, uh, stop stop muna wala mo ng distractions. And then, kapag nag-aaral ka, o ka magluluto kasi baka pamaya masunugan ka pa. Ganun, mga ganong bagay na mga distractions. No? So, you concentrate. You concentrate first on your studies or your, uh, kung meron tayong mga uh, webinar na ganito or may mga meetings tayo, you concentrate first. So, wala mo ng distractions. And then, after that, hindi naman to forever. Aray. Sakit. <laughs> so, hindi naman to forever. Uh, wala mo nang distractions. ganon. Okay, so next, treat the webcam like a person. So, kung papansin ninyo, humaharap ako dito minsan sa akin kamera because I treat the webcam as a person. Kasi alam ko na nandyan kayo na nanunood at nakikinig. So, from time to time, para kayong artista na dapat nakatingin sa kamera. Eh, hindi naman ako artista kaya hindi pa ako ganong sana minsan sa kamera. Anyway, Gano'ng ang inyong gagawin ano? Uh, you treat the the camera like a person. No, hindi 'yung eh uh, ito one, one question. Pwede ka bang maghuban ng damit mo pagin sa harapan ng mga tao? Ganun ang gagawin mo ano? Kung ano 'yung feeling mo na meron kang talagang kausap, dapat gano'n din ang gawin mo kapag nasa loob ka ng, uh, webinar, okay? And then you also test your equipment beforehand. O, katulad yan, ang daming... Kaya ko in as early as nung Monday or nung Tuesday, kaya ako in-announce yung ating uh, uh, lecture na gana, ay, ganitong meeting natin. Kaya kami nag a as early as possible dahil we want you to prepare your equipment. Ano yung mga yon Yung cellphone mo, yung load mo, yung internet connection mo. Kailangan ayusin mo na yung mga ganyang bagay. Kasi, Importante din sa amin itong mga ganitong oras. Hindi ginugugol namin yung oras namin for this type of schedule kasi after nito, ang dami pa rin namin gagawin. That's why you also have to prepare yourselves. No, hindi na namin pwedeng um, uulitin na naman namin, mga ganyan-ganyan. Okay? So, yung iba kasing instructor, hindi nga sila uh, tech savvy. Kasi yung iba sa kanila matatanda na hindi natin sila pwedeng pilitin na mag ano ng technology ka, kasi these things are too much effort para sa kanila so you have to understand na hindi lahat ng uh, instructors ay tech savvy din ano? medyo hirap din sila ganoon but may mga may edad na rin na marunong na rin gumamit ng mga ganitong klase ng technology so you have to understand those things ngayon yung ibang estudyante katulad nyo, ay alam namin na hirap kayo sa load, hirap kayo sa technology, wala kayong pambili ng cellphone, wala kayong pambili ng laptop, ng computer, and so on and so forth. Guys, ito lang po ang masasabi ko. No, you, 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 enrolled sa NVSU free tuition. So, wala ka nang gagastusin. Pag face-to-face, -face, meron kang allowance. No, ngayon, you, you don't need allowances, meaning yung mga pamasahe, pang boarding house, and so on and so forth. No, so medyo mas nakatipid kayo. Ngayon, ang gagastusan niyo lang ay yung internet connection niyo. I'm not saying na kailangan yung bumili ng laptop ng cellphone, hindi. Pwede kayong humiram. Ano? Pakiusapan niyo yung mga may, may equipment sa inyo, pwede kayong humiram. Okay? Humiram kayo, gumawa kayo ng paraan para magkaroon ng mga kailangan niyo dito sa course natin. Kasi tingnan nyo ha, Noong face-to-face, -face. kailangan nyo ng notebook, kailangan nyo ng lapis, kailangan nyo ng libro, kailangan nyo ng pang -cover ng libro, kailangan nyo mamasahe, kailangan nyo mag-boarding, kung saan, kung mag-boarding man. Ang dami nyo rin kailangan, tama ba? So, anong ginagawa nyo? Ginagawa nyo ng paraan. Ngayon, the same din po sa ating uh, online class or sa ating uh, modular class. Ganon din, marami din kayong kailangan. So, please, gawa nyo ng paraan. It's your responsibility na gumawa ng paraan. It's not the reason, hindi reason yung, sir, nawalan ako ng load kasi wala akong, wala kaming trabaho, wala kaming, uh, tawag na ito, wala kaming, walang pera yung mami daddy ko, no? Guys, galing ako dyan, no? Alam ko yan. Alam ko yung mga ganyang bagay. Bakit? Noong ako ay nag-aaral pa, nung elementary ako, dalawa lang kami ng mama ko. Ang kinakain ko lang, namin noon ay gul ay uh, isang cup ng kanin at saka isang piraso ng tuyo. Okay? So please, kung irarason nyo yung kahirapan nyo sa buhay, you will not be progressive. No? Pabaliktad ang mangyayari sa inyo. So I'm I'm uh, I'm encouraging you na please uh, I'm encouraging you to make a way. No, gawan mo ng paraan. No, kung kailangan mo ng pera, you make a way. You you work, but not during your class hours. No, gumawa ka ng paraan kung paano ka magkaroon ng pera. Gumawa ka ng paraan kung saan kayo makakahiram ng equipment and so on and so forth. Lahat ng bagay sa buhay kailangan gawan nyo ng paraan. Okay? So, uh, wait lang. Okay, test your equipment beforehand. Always chat with your classmates and teacher with due respect. Gumamit po ng po, opo. Mamaya pakita ko sa inyo. Always use sir, madam, po, and opo when talking to someone older than you. Okay? Hindi lang po dito. Kahit saan po kayo mapunta, gamitin nyo po yan sir, madam, opo. At opo. Nasa palengke ka man, nasa school ka man, nasa web chat ka man, gamitin mo yan lagi. Okay? at wala pong pinipili ito mapailukano ka man mapapugaw ka man mapagandang ka man when when using these things pag nagtatangalog ka you sir madam pag nagilukano ka you sir madam okay lalo na matatanda na kayo you always use this okay and then you you always sir uh, you always use thank you uh, Thank you sir, thank you ma'am. Instead na instead na okay po, sige po, mga ganon. Huwag ganun, ano, maraming na offend na teachers diyan. Hindi lang sila nagsasabi, but instead of using okay po, sige po, uh, huwag ganun, ano. You, you, you you say thank you po sir, thank you po ma'am, ganun. And then you always refrain, no? Refrain from uh, saying wait lang, wait lang. Parang wait lang sir, wait lang ma'am. Okay, much better ah. Uh, ako uh, may pinapakuha siya, uh, sige po ma'am, kunin ko lang po. Ganon. Wala nang saglit, wala nang wait lang. Huwag Na, na, maraming na-offend na instructors na ganon. Kasi it's, yung, yung age nyo, hindi magka-level ang age nyo. No? So, tayong mga Pilipino, we respect the age gap. No? Kahit isang taon lang yan, yung ate, kuya, mga ganong bagay. Ano? Hindi yung ano, kailangan 'yon Okay so any questions so you can type your questions now uh, kukunin ko lang yung charger ko sa mga 2 minutes kunin ko lang kasi lobat yung atong itong camera lobat Okay so if you have questions you may type them now Uh questions regarding dun sa mga natakel natin ano uh, magtanong mag na kayo so that uh, I may uh, Uh, answer them later. Kunin ko lang yung charger ko. Two minutes. Okay, so let's proceed uh, and ito assignments and quizzes ang NVSU. Ayaw na ayaw nila ang plagiarism. What is plagiarism? So that is one of your uh, kailangan yang i-research, yung plagiarism. After nito, kasama po yan sa quiz, ano? Sa plagiarism. Bigyan ko kayo ng idea no sa plagiarism. Plagiarism. Ito yung may kinopya ka. No may kinopya ka sa somewhere sa book, sa internet, kahit sa gawa ng classmate mo, kinopya mo and then you submit it sa ating mga requirements. So bawal na bawal 'yon. No, once na meron kang plagiarized na material or may kinopya kang material at sinabit mo sa internet, lalo-lalo na lalo, lalo sa mga narrative reports sa uh, narrative activities, essay questions, no pag nagplagiarize ka doon, isa lang po yan. No? It's either uh, tanggal ka sa school, tanggal ka sa department. No? Pwede ganun eh. Tanggal ka sa department, pwede nga pumunta ng ibang department. Pwede ganun. Or pwede kang suspended sa school hindi ka pwedeng mag-attend ng mga klase natin and then it's up to you kung paano ka hahabol. Pwede ganon ang gagawin ng student affairs sa inyo. Pero doon sa quiz, sa assignment or sa exam at nag-plagiarize ka, automatic yon zero ka na dun sa activity na yon so take note ha zero ka na dun sa activity na yon pag nag plagiarize ka so please wag na wag kayong mangongopya ng material na hindi sa inyo lalo na later on sa inyong thesis wag nyong gagawin yan capstone okay so ngayon pa lang o oh, nga pala ngayon pa lang mag-isip na kayo ng title nyo next Uh, ito, deadline is deadline. Kasi unfair naman dun sa mga nagsasubmit on time. Kung ano yung deadline, mag-submit ka on that day or before that day. Actually sa akin, ay kung pansin nyo, no, almost one week. May mga ganun eh, one week, two weeks bago mag-deadline. Okay? Hindi ka tulad nung dati na one day, two days, deadline na. Ngayon, it's one week, two weeks, minsan one month pa before the deadline. So, there's no reason kung bakit hindi mo nagawa yung assignment. It's your negligence na already kung bakit hindi mo nagawa yung assignment. Sa atin, sa MS Teams, you always click the submit button. Meron kayong makikita doon. Doon sa baba nung, nung, assignment nyo, meron nakalagay doon na attach work or add work. No? Ngayon yung add work na yon I-click nyo yon kung mag-attach kayo ng file. If you are required to attach a file, add work. And then, doon sa taas, click mo yung submit button. Kasi minsan nagkaka-problema. Okay? Hindi siya nagsasubmit ng button. So, please, you always add work and then submit button. And then, you follow the deadline. Now, sir, paano kung nagkasakit? Ganyan, ganyan. Ah, dalawang buwan ako nagkasakit. Nag-fever ako ng two months. Charat. So you have to prove na nagkasakit ka. Okay, meron kang medical certificate or kahit sa barangay lang meron makakuha ka ng medical certificate na meron kang sakit or nag-quarantine ka sa facility, walang problema, no? Ngayon kung na-COVID ka, yun nga, provide mo lang yung mga yon, mga certificate. Pakita mo sa akin and then I'll be giving you your quiz. Ngayon yung sa deadline, deadline is deadline. Meron na pwede naman kayong mag-submit pa rin. Ano, kaya lang may mga deductions na 'yan. Kaya you cannot have a perfect score already. No, kung kunarin na, na delay ka ng isang linggo, ang highest mo na diyan 80. Ano, highest 'yon ha, highest 80 na 'yon. And then kapag nag-submit ka pa, kunarin uh, one month, one month ang palugit. And then lumagpas ka pa ng another month, nag-submit ka, eh, that is already uh, 40 points na lang 'yon. But you still have 40. Kasi yung 40 na yun, makakadagdag pa yun later on sa so final grade mo. So, sa missed quiz, ay wait, meron bang nag-chat ng question? Ah, wala. Okay, sa missed quiz, ito yung sinasabi ko sa inyo. Kailangan nyo lang ng letter signed by your parent or your guardian or kung sino man na nagbibigay sa inyo ng allowance na kasama nyo, sila ang mag-sign. But, your sign yung signature nila, kailangan merong cellphone number sa baba. Yung cellphone number nung nag Plus, kailangan nyo mag-submit ng video clip while they are signing. Pipicturan nyo sila habang nagsasign. And then, ipapakita nyo, picture, ay, video nyo din yung signature nila at yung cellphone number. Hinihingi ko yan sa klase ko. Ano? Kasi, unfair naman sa iba na nagpapas. At saka, kailangan din po namin i-prove na legit yung reason nyo. So, kailangan nyo mag-submit yan. Now, failure to submit that, hindi ko kayo pagbibigyan na magkaroon ng quiz kasi unfair nga sa mga iba na gumagawa ng paraan. Okay? So, kapag nag-submit ka na ng inyong requirement doon sa MS Teams or nag- ako na re assignment yon isasama nyo po yung video clip plus yung picture ng letter doon sa Uh, activity. Ngayon pag quiz 'yan, i-message -me mo sa akin personally. No, PM. PM personally. Uh, personal reason 'yan, that's why uh, hindi sa GC, kundi sa sa akin mismo. Okay kung malinaw 'yan, kindly type 9 oh, na lang. Kindly type number 9. Okay, good. All right. Uh now, yung special quiz, kailangan ma-inform mo ako na no, ma-inform mo ako within 7 days and then tignan natin kung pwede ka mag-quiz within 7 days. No, basta ang, ang importante dyan, ma-inform mo ako within 7 days kung bakit ka uh, hindi nakapag-quiz ano, sa quiz. Sir, hindi ako nakapag-quiz kasi uh, ano, kayang, ano pa bang magandang rason ngayon? Wala na kasi magandang rason ngayon eh. Dahil nandyan naman ako sa bahay nyo. Dahil na-COVID ako, oo oh, pinag uh, nag ako, nagka-cough ako, and so on and so forth. Okay? Ang COVID din, guys, <coughs> hindi rin 'yan basta-basta inirarason. Kasi pag inirason mo 'yan, pwede kang makulong. No, or pwede ka ring masuspend pag inirason mo 'yan nang hindi naman totoo. And then ang COVID, hindi rin excuse 'yan na mag-miss ka ng exam or ng quiz kung hindi naman severe ang symptoms mo. Kunwari, may konting ubo ka lang, mayroon ka lang konting fever. Hindi ka naman, ano, hindi ka naman baldado para hindi mag-quiz. Ang hindi lang makapag-quiz na na-COVID ay yung moderate pala. Sorry, moderate at saka severe. Pag moderate and severe ka, kailangan na yan ng medical certificate. So, hindi rin siya basta-basta uh, accepted. So, you have to prove in paper, no? Okay, next. Uh, failure to submit lecture. Okay, nandito na tayo. Failure to submit lecture requirements, laboratory requirements, and uh, or final projects are subjected to a P mark. Okay, ano ba yung P na yan, sir? Ano yung P? Dati-rate, -dati, ang P ay conditional at saka incomplete. Okay? Sa conditional, yun yung 4. Kasi ang grade natin sa school, dito sa five ay 1, 1.5, 1.25, and so on and so forth. Ang pasado ay 3. Okay, yung 4 ay conditional. Meaning, hindi ka pumasa. Hindi ka pumasa, pero mabait yung teacher mo, binigyan ka ng 4. Ibig sabihin nun, gusto niyang ipasa ka, pero kailangan mo mag-submit ng mga missed requirements. Okay? sa sa kasi pwedeng bagsak ka sa exam, bagsak ka sa mga quizzes, and then kulang ka sa mga requirements. Pag mabait yung teacher mo, pwede ka niyang bigyan ng 4. Pero kung hindi talaga at hindi niya nakikita na nag-e-effort ka, kasi nga bagsak ka sa quiz, bagsak ka sa exam, tapos hindi ka pa nagsasabit ng requirements, eh yung P mo na for dapat yon, eh, ano na yon, fail na yon no? Kasi hindi kanya nakikita nag effort eh. Pero may mga instructors kasi katulad sa akin, pag nakikita kita nag effort at marami sa uh, sa scores mo ay bagsak, I'll give you a chance. No? Yung iba naman, ah ito pa pala. Sa 4 kasi, ang ang pinaka-highest ay 3 lang, no? Pag pag nag I mean pag ka ng 4 na mark or yung conditional at bigla kang nag uh, pinagbigyan ka na mag-submit, pinagbigyan ka na mag-re-exam. Okay, that's 3. No, ano, 3 nang kanon ang pwedeng pinakamataas. But sa ngayon, some other teachers like me, nagbibigay pa rin ako ng 2, 2.5. No, kasi nga pandemic naman. Pero it doesn't mean na yung pinayan ay pwede ka lang basta mag-submit. Hindi po. Kailangan mong sumunod doon sa mga other requirements na kailangan mo ng letter, kailangan mo ng uh, video clip, kailangan mo ng medical certificate, and so on and so forth. Hindi ka basta-basta yung P, eh sinabi kasi sa, sir, sinabi kasi dun sa omnibus code na yung P ay pwedeng ayusin within, basta within one year. Oo, pwede naman talagang ayusin within one year, but you have to follow the rules. No, hindi siya pwede, basta, ah, P naman yon Pwede naman ako mag-submit na lahat basta ng requirement ko next year. Hindi po pwede. Kasi may omnibus code po tayo. Okay? So, later on, madidiscuss yan sa college orientation or sa university orientation. So, hindi, ito lang pinapangunahan ko lang kayo na ang P ay kailangan pa rin ng proof kung bakit hindi ka nakapag Okay? At saka, ginawa rin ng university yan para uh, i-accommodate din yung mga ibang students na medyo mabagal ang ang paghabol sa klase due to covid due to technology due to uh, some other reasons kasi nga pandemic kaya dinisenyo pina yan para uh, hindi naman masyadong mahigpit ang university okay so yun yung ano kasi kinoconsider pa rin ng university na we have to be lenient as much as possible but uh, lenient na strict no hindi siya pwedeng hindi pwede, hindi naman pwedeng basta ganun lang eh hindi nasusunod sa rules hindi kailangan pa rin Mag-follow tayo sa rules You always remember that Na ang P Hindi pambigs Hindi pambigs Ang ibig sabihin yan So Next uh, Sa klase ko I uh, follow the Score na 60% passing Okay So kung kunwari 100 points So Ilan ang passing doon? 60 Okay So 60 ang passing Question pa wala? Okay so Let's proceed Malapit na tayong uh, matapos. Okay, so sa term examination, meron tayong uh, dalawang uh, term exam, midterms at saka final exam. No, yung midterms uh, minsan ginagawang long quiz. Very very long quiz, 100 uh, points equivalent, no. Not necessarily 100 items. Pero 100 points siya uh, equivalent to 100 points. Minsan more more than, no more than minsan kasi minsan Uh, it includes the laboratory activity. Mayroon isang laboratory activity na major uh, lab. Okay, and then next, yung final exams. Yung final exams ang importanteng importante. Okay? Actually, importante yung dalawa. You have to pass this thing. So, 60%, konting-konti -konti lang yan. So, you have to... Uh, eto eto guys, ha? Ne never akong nambabagsak ng sudyante. I mean, uh, kung talagang below ang kanyang points and so on and so forth at talagang ginawa na ng paraan, pinagbigyan ng mag-exam and so on and so forth, eh talagang babagsak. Ganoon, babagsak. Pero kung nakikita ko nag-effort ka, nakikita ko sa MS Teams na nagpapas ka, okay, yun lang, magpas, magpas kayo, makita ko na nagsasubmit kayo, uh, walang babagsak sa inyo, sigurado yan. Ganun. And then you review kasi may, naman yung mga materials. I-upload ko later on sa MS Teams. Okay? Dalawang pag-uploadan ko. MS Teams at saka doon sa aral at uh, Okay? And then kung pwede doon sa messenger, mag-upload din ako doon. Pero minsan kasi yung mga file ayaw ng messenger. Okay? And then let's uh, talk kung medyo sablay yung mga gawa mo pwede naman pag-usapan yan. But you have to do your best first. No? Pakita mong ginagawa mo yung best mo. Hindi yung kung ano-anong rason ng... Hindi magandang ugali kasi yun, guys, yung kung ano-anong rason. Procrastination ng... Hindi, hindi, hindi procrastination ang tawag doon. Um, may tawag doon eh, yung... Mag, hindi magandang ugali kasi yun, lalo na pag nag-work na kayo later on, tapos ang dami yung reklamo. You better quit your job later on kung puro kayo reklamo. Kung, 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 ako sa inyo, ang gagawin niyo, you always do kung ano yung sinabi sa inyo nung bossing niyo, ha, later on ano sa trabaho niyo. Ganon din ang gawin niyo. You start ay uh, yung klase ko kasi is it's a start of your training. All classes actually ng inyong college life is the start of your training ng inyong trabaho later on. So kung ngayon pa lang ang dami mo ng reklamo ay please, kailangan mo nang baguhin yung uh, lifestyle mo. Gawan, eto katulad nung sinasabi ko nga sa inyo, gawa nyo ng paraan. Make a way. And then, you, you don't forget to pray. Magdasal ka, humingi ka ng lakas ng loob, lakas ng, you, you ask God, you ask Jesus for for uh, strength. No? Huwag kang humiling ng magandang buhay. Kasi, kung ano, man ang nasa, kung ano man ang level mo ngayon, anong level natin ngayon, anong kasasaad natin ngayon or anong sitwasyon natin ngayon, hindi tayo pare-parehas, may kanya-kanya tayong problema. Eh hindi, si Sir, magandaan ko, nakapolo, merong headset, magandang background, maayos ang buhay ni Sir. Hindi, hindi ganun. Marami, marami din akong problema. Kayo, alam ko marami din kayong problema. But, you pray and then gumawa ka ng paraan kung ano ang... hindi yung magmumukmuk ka. Okay? Gawan nyo ng paraan. You type 10 if you agree. Amen to that. Amen. Gawan nyo paraan. Okay? So, questions regarding the assignments. Questions regarding the uh, term examination requirements. And then, oh, ito. Last but not the least. Okay? Additional rules. Uh, some of these uh, additional rules were taken from Dr. Gail Gumilet sa... College of Education ng NBSU. Medyo naggusto nagustuhan ko kasi yung yung pinos niya. This is based from uh, this is based from his experience at saka management ng klase sa kanyang classes the previous years, uh, the previous semester. So, I think this is appropriate then para sa atin. Some of these, no? Some of these are from me also. Okay? So, Sir Gail, maraming salamat po for inspiring us sa other uh uh guidelines. Okay? Actually guys, maraming salamat, um, pasalamat din tayo kay Sir Gil dahil this is one of uh this is actually for you. Okay? So this is in general ano. Ayun, always tingnan natin tong una, always read carefully. No, basahin yung mabuti yung instructions. Okay? Pag merong hindi clear, that's that's the time, no? May, that's the time na na mag-question kayo. But you always read carefully, hindi lang sa klase ko, but all classes. You read the question carefully, and then you you can also ask questions from your classmates. No, hindi lang kay sir, no, or kay ma'am. Ayan. So read the instructions carefully. Pag nagbasa ka kasi, marami kang masisave na time and effort. Time and effort mo, time and effort ng no? uh, instructor mo, time and effort ng classmates nyo. Okay. And then please you share kung meron kayong naintindihan at tamang dapat gawin dun sa activity i-share mo iyon no wag na tayong maging madamot o kunari alam mo na yung next step i mean hindi yung sagot ha hindi yung sagot yung procedure o kunari alam mo yung next step na gagawin na dapat gawin para para mag-aral niya yung dapat aralin pwede mong i-share but not the answers okay don't share answers Okay kasi the answers are used to assess your understanding doon sa klase. Ngayon kung oh, naintindihan mo ang classmate mo hindi naman naintindihan tapos ang assessment niya ay perfect kasi tinuruan mo siya or binigyan mo siya ng sagot. You are not actually contributing doon sa sa classmate mo. No hindi siya matututo. Okay kasi ganito yan eh. Ako na instructor or ako na teacher mo is trying to teach your classmate tinuturuan ko yung classmate mo. Ngayon, si classmate mo, hindi ganong naiintindihan yung lecture. Pero ikaw, naiintindihan mo yung lecture. Ah, uh, okay ka na. Okay, okay na si student na ito. Okay ka na. Ngayon, itong student na ito, hindi niya naiintindihan. Ikaw, tinuruan mo siya ng sagot. Tapos siya nagpasa sa akin. Ngayon, ako, bibigyan, ko, bibigyan kita ng grade 1. Bibigyan ko to ng grade 1. The question is, meron bang natutunan itong estudyante na isa? So instead na ikaw ay matulungan siya na makapag-aral or na mayroon siyang matutunan, anong ginawa mo sa kanya? Sinira mo 'yung buhay niya. Hindi joke lang. <laughs> joke lang. Okay, ang ginawa mo sa kanya, tinuruan mo and then wala na, hindi na siya nakapag-aral because binigyan mo na siya ng answer. So na-defeat 'yung purpose ko na maturuan siya. Hindi rin siya natuto, ikaw natuto ka pero siya hindi. Okay? That's why, that's the reason why ayaw namin na nag-cheat kayo. Kasi doon doon 'yun ang 'yun ang material namin to assess or to see kung meron natutunan si student. Ngayon pag ikaw tinuruan mo siya ng sagot, wala na. Hindi na namin malalaman kung may natutunan ba siya or wala. So hindi na namin alam ang gagawin doon sa student na 'yon kung bibigyan ba namin siya ng extra materials, extra uh, reading resources para matuto siya. So wala na. So next, when using an FB account for your academics, ito po, kapag gagamitin mo yung Facebook mo, gamitin mo yung totoo pangalan at saka yung profile picture mo. Kasi yung mga teachers ay hinahanap kayo or sa pamamagitan yan, katulad nung explain ko sa inyo nung una, sa pamamagitan yan, ma assess namin kayo yung identity nyo, masesecure namin. Alam namin kung ano yung dapat gawin kapag kilala namin kayo. No? Malaking bagay po yan para sa aming mga instructors yung mukha mo, yung pangalan mo, dapat appropriate doon sa Facebook account. Pag yan ang gagamitin mo sa inyong academics. Ganon din po sa inyong M MS teams. Lagyan nyo po ng uh, proper picture. Okay? Sa MS teams, you start doing it. Sa MS teams natin, lagyan nyo ng tamang picture. Hindi yung naka... emang mga naka ganon be appropriate yun, no? You, take a photo, yung tamang photo, and then you crop it properly, and then yun ang i-upload nyo. Next, uh, do not use your work, household chores, or other errands as excuse for not doing your academic responsibilities. Remember that you are enrolled and you are accountable for your deadlines. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Wag na wag mong irason na, may, Sir, may trabaho ako, ganyan-ganyan. Okay, meron akong naglaba kasi ako, sir. Nagluto pa kasi ako, sir. Ganyan-ganyan. Kaya hindi ako nakapag-quiz. Katulad nung sinasabi ko sa inyo, yung mga quizzes na yan, mga announcements, mga assignment na yan, ay announced. Sa klase ko, it's announced. Walang surprise quiz si Sir Eman. So, kapag sinabi ko next week, merong quiz, by next week, alam nyo na yung tamang schedule ng quiz kasi sasabihin ko yan. No? Kunwari ngayong linggo, sinabi ko next week may quiz. Hindi ko muna sasabihin kung anong oras. By next week or by Monday or by Saturday or Sunday, i-announce ia ko kung anong oras yung quiz nyo. Usually, yung quiz na yan ay sa schedule ng laboratory nyo or ng uh, lecture nyo. Pero mostly, laboratory ang schedule. O for example, ang fundamental uh, fundamentals on programming, ang laboratory nyo ay Wednesday, 10 o'clock. Okay? So usually, ang mangyayari dyan, doon ang quiz nyo. Okay? Kung hindi man, it will be on your lecture, which is TTH, ng 9 o'clock to 10 o'clock. Ganon din sa intro to computing, your quiz will be scheduled usually, ano, usually on your laboratory which is Friday, 10 o'clock to 1 o'clock. Pero ang quiz nyo, isang oras lang, mga ganon, isang oras, 30 minutes, ganon. So, anong gagawin nyo pag ganong merong quiz? Kung meron kayong trabaho, explain nyo doon sa bossing nyo na meron kayong quiz on that time. So, you have to excuse yourself i-excuse mo na yung sarili mo sa trabaho during that time only. Pwede naman ganoon No? Or wag ka na mag-schedule ng mag-plancha ka, maglalaba mag ka ng ganung oras. I-ano mo na, i-schedule mo na yung oras mo. No? Scheduling lang naman yan. Gawa nyo ng para yung scheduling nyo. Next, always talk to your teacher with due respect. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. use always po and opo. Your uh, sir, madam. Good morning, sir. Good morning, madam. i mo yung teacher mo. Yun lang ang hinihingi nila sa inyo. Due respect lang. Kahit na, ito, itong masasabi ko sa inyo guys, kahit na galit na galit ka na doon sa teacher mo later on kasi binigyan kanya ng tres, kahit na galit na galit ka na sa kanya, kahit na ibinagsak ka niya, please, you always give them due respect. And then later on, lalambot din yung mga puso niya mga yan. Kasi tao din lang naman kami. Di ba? Malambot din yung puso namin. Nasasaktan lang din naman kami. Wala mga forever. <laughs> Joke lang. Ayun. So, you respect them. At hindi lang po sa mga teachers. Okay? Etong sinasabi ko sa inyo, hindi lang sa mga teachers, sa mga ate nyo, kuya nyo, nanay nyo, tatay nyo, you respect them. No, hindi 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 porket uh, hindi porket bar meron kasi yung ibang parents, barkada ang turing nila sa anak nila. Okay, barkada ang turing nila. But I tell you, kahit na ganoon ang treatment nila sa kanila, you give them due respect. Irespeto mo sila mga magulang. Irespeto mo sila yung nanay mo. You respect your mother. You respect your father kahit na alam ko yung iba sa inyo may mga issues sa tatay, yung iba sa inyo may mga issues sa nanay. Okay, yung iba sa inyo may issues sa kuya, may issues sa ading. You please respect them, you give them love. And I tell you, babalik sa inyo yung respeto na binibigay nyo. Sa mga janitor later on, sa mga janitor sa school pag mamimit -me nyo sila later on or yung mga guard you give them due respect they are just lalo na sa mga guard alam ko may mga experience kayo sa mga guard masyado silang mahigpit masyado silang uh, alam nyo na masungit mga ganun kasi sila sumusunod lang sila sa trabaho and I tell you lagi silang napapagalitan kawawa sila mga guard pero ang gawin nyo na lang sumunod na lang sa kanila papunta kayo sa school you tell them your purpose kung pwede ha ngayon bawal muna okay so you give due respect kahit sa kaninong kaharap nyo you give due respect kahit na gano'ng kabarambado yung kausap mo you give him respect pa rin no tao yan eh okay alam, alam ko may mga issues kayo or something but you set aside your hatred you set aside mo yung galit alam ko mahirap you pray again and then give them due respect okay sa mga teachers due respect and then uh, ito ha Do some research first and look for facts before voicing out your complaints. Eto, alam ko later on magkakaroon kayo ng mga problema. Uh, si Sir Eman, bakit ako binagsak? Ganyan. Kasi, mga ganun, ganun bagay. Later on, lah kahit na pagkahanag nag face-to-face -face na, magkakaroon kayo ng mga problema later on. Kahit sa ibang subjects, uh, baka mamaya sabihin ni... sabihin, mer meron kayong problema later on. Ay, si Sir... si Sir Eman pinabibili ako ng laptop ganyan ganyan pinabibili ako ng laptop pinabibili ako ng cellphone kasi babagsak daw ako sa klase namin dahil major ko yun kailangan ko ng laptop hindi po mag research ka muna kung tama yung sinasabi ni Sir Eman okay hindi lang ako ha sa mga instructors niyo or baka mamaya sir sinabi kasi nung classmate ko sinabi nung classmate ko ano uh, ganito ganyan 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 ano? magtanong ka muna sa teachers you research first or mag-investiga ka muna kung totoo yung nabalitaan mong yon o lalo na sabi ni ano ay walang klase kasi ginito ganyan ganyan no wala wala yung ano nagset si Sir Eman ng ng meeting ng web meeting pero suspended yung klase uh, hindi tayo magmi-meet -me o i-confirm niyo muna you do your research first before voicing out your complaints. Kung meron kang complaint, eto tandaan mo. Ito ang mong isipin. Pag meron kang complaint, hindi lang sa akin ha, walang problema doon kung meron kang complaint sa akin, walang problema. Basta tanungin mo muna ako, ako mismo ang tatanungin mo, or yung classmates mo or kung better yet, you can contact uh, sir AJ sa student affairs at pwede kang magtanong doon. Kasi ang iniiwasan din natin ay yung mapasama ka. No, baka mamaya kasi meron kang nadinig tapos yung pala mali o di kasama ka na doon sa ano. Sa so, pwedeng i-complain later on ng school Mga ganong bagay So better yet, mag-inquire ka muna Sir, Madam, magandang hapon po Tanong lang po uh, Ako po si Emmanuel Dangilan from A127 Mga ganon And then, mag-inquire lang po sana ako, Sir AJ Kung uh, ganito po ba yung tamang gawin Ano po ba yung tamang dapat gawin Mga ganon Okay, gets niyo ako? Okay, so I-research first and look for facts Later on guys, magkakaroon ng uh, orientation, I don't know if nagkaroon na, but there will be an orientation for first year students regarding uh, ethics, uh, school. Okay, Si Sir AJ ang bahala diyan, no? Salamat Sir AJ sa efforts mo. Eto next. Remember that e-copies are downloadable, no? Downloadable ang e-copies. Tapos sasabihin to to, so make sure that you have a copy on your OTG, sabi niya sana for offline reading. I'm not sure yet kung mabibigyan lahat ng first year ng OTG. Kasi yung mga dating students natin dito sa NVSU from first year, second year, third year, fourth year, last year, nabigyan sila ng OTG. Ano yung OTG? Ito yung on-the-go na ano na parang flash drive na maliit. No, pwede mong ilagay lahat dyan. I-download mo lahat dyan yung reading materials mo and then yan yung pinaka storage mo so hindi magsasuffer yung phone mo but if your phone has a large capacity pwede kang mag-save na diyan sa phone mo i-download mo okay laging ganun sa klase ko ha i-download mo yung mga materials natin and then doon ka magbabasa offline no you don't have to be online kasi alam ko hindi lahat sa inyo maraming load kaya if i were you you download the materials and then doon ka magbasa dinedesign ko usually yung aking uh, materials to be offline. For the laboratory activities, usually yan, merong video. No? Kailangan may video. So, you watch this sa YouTube and so on and so forth. Ganun. Kung merong kayong material na pwede pang download ng YouTube video, i-download nyo na kung meron. No? Kung wala naman, pwede nyo i-record yung screen pwede nyong panoorin offline. I suggest, or I mean, I require you to do this. Download yung, yung video material and then yung reading material para kapag meron kang hindi naintindihan dun sa video, pwede mo lang i-rewind or I mean, i-back and then panoorin mo ulit. So, please, you do that. Ulitin ko, download the material. Huwag kayong magpanic yung video nyo, yung material nyo, I'll be uploading them in advance before the deadline. Ano? Baka sabihin nyo kasi si Sir nag-upload tapos deadline na bukas. Hindi ganon. Uh, I'll be giving you instructions and then the deadline will follow. Hindi siya, hindi ako ganon kalupet. Ano? Usually one week, two weeks. But, ito pala. Yung deadline, pag malapit na ang end ng semester, deadline will be shorter. It will be parang two days lang, ano three days lang. And then yung mga mga deadlines ko, deadline is deadline talaga kaya kasi magche-check din kami. Ang dami naming i-check. Please understand, no? Hindi kami nagpapa-deadline kasi si Sir malupit. Hindi ganon. We have also deadlines. Meron kaming mga deadlines sa taas. May deadline din kami. Marami kaming deadlines. So, kapag nag-set kami ng deadline, you please follow the deadline. Please ha. Okay, sundin niyo itong mga sinasabi ko sa inyo. And then ito, uh, yung last. Please do your part as a student first. Okay, gawin mo muna yung lahat ng kaya mong gawin before you complain. Ganon din sa trabaho. Sabihin ko sa inyo, later on, sa, work nyo or sa kung saan man, sa bahay man, gawin mo muna. Sinabi ng nanay mo, magugas ka ng plato. Gawin mo muna bago ka mag-complain. Basta sa buhay mo, sabihin ko sa inyo, kung meron kang kailangan gawin, gawin mo muna bago ka mag-complain. Or better yet, you do it and then you stop complaining. Uh, o kunwari lang, example, sabi ng nanay mo, sabi ng tatay mo, or sabi ni ate, o respect your ate kung ano yung sinabi niya, gawin mo. Sabi ni ate, maghugas ako ng plato. Maghugas ka ng plato. Tapos naghuhugas ka na ng plato. Tapos complain ka pa rin ng komplain Si ate, daming pinapagawa sa akin. May assignment pa ako kay Sir Eman. Tapos pinaghuhugas niya akong plato. Ganyan, ganyan, ganyan. Ito, question. Ginagawa mo na, di ba? Bakit ka pa nagko-complain? Ginagawa mo na nga. O di, you, you, just do your best. Be happy about it. And then that's it. Tapos na. O you, you just please do your part as a student before complaining. Uh, that's the end of my uh, house rules.